Magandang araw, ako po si Teacher Che. Kumusta ka? I hope you are safe and healthy. Sa video ito ay tatalakayin natin ang ikalimang modyul ng Araling Panlipunan 7 sa ikalawang markahan tungkol sa kahalagahan ng mga Kaisipang Asyano. At ang ating talakayan ngayon ay nakabatay po sa most essential learning competency na napapahalagahan ang mga Kaisipang Asyano na nagbigay daan sa paghubog ng sinaunang Kabihasnan sa ASYA at sa pagbuo ng pagkakilanlang Asyano. At noong ika-4 na modyul ay tinalakay na natin ang iba't ibang mga Kaisipang Asyano sa kontinente ng Asya. Napakahalaga ang mga kaisipang ito dahil ito ay naging batayan ng pagbuo ng mga sinaunang Kabihasnan sa Asya. At bawat kaisipan na ito ay naging pamantayan ng mga tao sa kanilang pamumuhay at pagpapahalaga sa kanilang kapaligiran at pamayanan. At ating tinalakay ang mga iyon batay sa iba't ibang rehiyon sa Asya. Ang Silangang Asya, ang Timog Silangang Asya, Timog Asya, at ang Kanlurang Asya. Ngayon, tingnan mo ang larawan. Right? Ano ang iyong masasabi sa larawan? May nakilala ba kayo rito? Panigurado, isa sa mga nasa larawan na kilala ninyo ay ang ating Pangulo ng Pilipinas na si Pangulong Rodrigo Duterte. At maliban sa kanya, andyan rin po si Prime Minister Shinzo Abe ng Japan. Andyan din si President Xi Jinping ng China. Andyan din si President Moon Jae-in ng Korea at ang hari ng Saudi Arabia na si King Salman. Paano kaya sila naging presidente o naging hari? Tama, iba-iba ang pagparaan ng bawat bansa sa pagpili sa kanila, batay sa kanilang mga nakagawian at mga paniniwala. Ngayon ay isa-isahin ulit natin ang mga Kaisipang Asyano at ang kanilang mga kahalagahan sa bawat bansa. Una ay ang Mandate of Heaven. Ito ay paniniwala ng mga Tsino na may kaugnayan sa pagpili ng kanilang pinuno. Namuno ang emperador na may kapahintulutan o basbas ng langit o ito yung tinatawag na Mandate of Heaven. Namuno ang emperador hanggat nananatili siyang mabuti. Kapag siya'y naging masama, ang kapahintulutan nito ay babawiin ng kalangitan at ipagkaloob sa taong puno ng kabutihan. Mababatid ang paglipat ng kapahintulutan ng langit dahil sa mga palatandaan tulad ng lindol, peste, bagyo, tagtuyot o mga digmaan at kaguluhan. Ang pangalawa naman ay ang Divine Origin. Ito ay paniniwala ng mga Hapones at Koreano na banal ang pinagmulan ng kanilang emperador. Mahalaga ang paniniwalang ito sapagkat isa ito sa dahilan kung bakit tanging sa lahi lamang ni Jemmo Tenno ng Japan nagmumula ang kanilang emperador. Kung ating matatandaan, isa sa mga mito ng pinagmula ng bansang Japan ay ang pagmamahala nina Izanagi at Izanami na nagbunga nito ng anak na si Amaterasu Umikami. Ang siyang kinikilala ng Japan na diyosa ng araw. At isa sa mga naging anak ni Amaterasu Umikami ay si Ninigi no Mikoto. At nagmula rin ni Ninigi, kaapu-apuhan ni Ninigi no Mikoto, si Jemmo Tenno. At si Jemmo Tenno ang siyang kinikilalang unang emperador ng mga Hapones. At ang simbolismo ng isang emperador ay ang alahas, espada at salamin hanggang sa kasalukuyan ay ito pa rin. Sa Korea naman, naniniwala rin sila na banal rin ang pinagmulan ng kanilang bansa at ng kanilang hari.
Ito ay nagmula kay Juanin, ang Diyos ng Kalangitan. May anak siya na si Prinsipe Wanong at si Prinsipe Wanong ay pumunta sa kalupaan at nakapag-asawa siya ng isang magandang dilag na isa rin palang oso o deer. At naging anak nila si Danjon Wangyum na siyang nagtatag ng Gojoseon. Ito yung lumang kaharian ng Korea. Okay, punta tayo sa ikatlong Kaisipang Asyano. Ito yung animismo ng Timog Silangang Asya. Paniniwala ito ng mga sinaunang taga Timog Silangang Asya na ang lahat ng bagay sa kapaligiran ay may kaluluwa. Mahalaga ang paniniwalang ito sapagkat ito ang pinagbabatayan nila sa pagpili ng mga pinuno na tinatawag na men of prowess o yung mga lalaking pinuno na may angking katapangan at katalinuhan kasi sila yung nagsisilbing tagapamagitan ng tao at ng kanilang Diyos. Right, dito naman tayo sa paniniwalang Asyano ng Timog Asya. Ito ang Divajara at Kakravartin. Ito ay paniniwala sa India na nakabatay sa pamumuno ng hari sa kanilang nasasakupan batay sa katuruan ng relihiyon. Devajara sa Hinduismo. Deva na nangangahulugang Diyos at Raja na nangangahulugang hari. Ang Kakravartin naman ay kaisipang umusbong sa India na nakabatay sa relihiyong Budismo. Kakravartin o yung hari ng buong daigdig. Ang ikalima naman o panglima ay ang Islamikong kaisipan ng Kanlurang Asya. Ang Islam ay relihiyong umusbong sa Kanlurang Asya at lumaganap sa buong mundo. Sa mga nananampalataya sa Islam, si Allah lamang ang nag-iisang Diyos at si Muhammad ang kanyang propeta. Ang pamumuhay ng mga Muslim ay nakabatay rin sa kanilang paniniwala sa 5 haligi ng Islam. Ang mga ito ay pananalig, panalangin, pagtulong sa kapwa, pag-aayuno at paglalakbay sa Mecca. Kung nakikita niyo noong isang araw sa telebisyon ay may ipinapakitang isang Muslim vendor na nagdarasal sa gitna ng kanyang pagdi-deliver ng kanyang mga goods dahil siguro sinusunod niya ang isa sa mga haligi ng Islam na ito yung panalangin dahil kailangan silang magdasal ng 5 beses sa isang araw. Alright? At ipinapakita ng larawan na ito ang Quran, ang banal na aklat ng mga Muslim. Congratulations! Sana ay may natutunan ka. Ngayon, subukan natin ang iyong kunting nalalaman. It's quiz time. Alright. Number 1. Basahin lang o pakinggang mabuti ang bawat pahayag. Pumili ka lang ng titik ng tamang sagot ayon sa iyong nalalaman mula sa ating tinalakay. Kay unang bilang, ito ay isang paniniwala ng mga Tsino na may kaugnayan sa pagpili ng kanilang pinuno. A. Buddha. Letter B. Shiva. Letter C. Mandate of Heaven. And letter D. Divaraja or Divajara. Tama, letter C. It's Mandate of Heaven. Kay pangalawa, ito ay paniniwala ng mga Hapones at Koreano na banal ang pinagmula ng kanilang emperador. Letter A. Sinocentrism. Letter B. Kakravartin. Letter C. Divaraja. Letter D. Divine origin. You got it right. It's letter D, divine origin. Okay, let's proceed to number 3. Paniniwala ito ng mga sinaunang taga-Timog Silangang Asya na ang lahat ng bagay sa kapaligiran ay may kaluluwa. A. Buddha. B. Animismo.
C. Ala. D. Divaraja. And the answer is letter B. You got it right again. Okay, number 4. Ang kaisipang ito ay umusbong sa India na nakabatay sa relihiyong Budismo. Ano kaya ito? Letter A. Sinocentrism. B. Divaraja. C. Kakravartin. Letter D. Zhongo. Okay, let's check the answer. What's the answer? It's letter C. Kakravartin. Okay, number 5. Sa mga nananampalataya sa Islam, sipat lang lamang ang nag-iisang Diyos at si Muhammad ang kanyang propeta. A. Buddha. B. Confucius. C. Allah. D. Muhammad. And your answer is Allah. Correct. Okay, good job. Well done. Talagang nakikinig ka sa ating tinalakay. Thank you for staying until the end of the video. I hope you have learned something. And please, as always, don't forget to hit the like as well as the subscribe and the notification bell button for more videos. Thank you so much for watching and enjoy